Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Muka aking grasya, Pagwan na Virgen Maria, Kang Jesus anak mo, kahit mo kami kaya. Okay kaming pagtulunan, panayaw kay pundulusan, di kayo kay kaming hindu, luguming Diyos kalasipo. Ang oras ping kasakitan, agad yung kay pong sawapan, kaya kang ipong kapiayan, palayo pong nalisyanan. Kingking papaglati, ko pusa ng kalabi, Manete pumatili, kung dalaling matulin. Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Santa Maria, panalangin mo kami. Tunang Cristo, panalangin mo kami. Turing malililit, panalangin mo kami. Luning nangabos, panalangin mo kami. During maybe looking day, panalangin mo kami. Dula din sa lundan, panalangin mo kami. During mandalig, panalangin mo kami. During elang pahalag, panalangin mo kami. During meulila, panalangin mo kami. During melonato, panalangin mo kami. During kapayapan, panalangin mo kami. Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora, Nuestra Señora, de la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami.
Ketik marangle dakalo pagkabye Ketik marangle injosyan babye Ketik marangle dakalo pagkabye Ketik marangle injosyan babye Into yang gagambul injosyan paragul Kinto madepan sa sigurado mumupul Ale kulen yaliwa pang mabibye Kalam ng king manang leng Diyos yang manyese Ketiking marangle dakalo pagkabye Ketiking marangle in Diyos yang babye Ketiking marangle dakalo pagkabye Ketiking marangle in Diyos yang babye Samot ningon na birhen kakatang kalingwan Lalapit na kayatwan ng king Diyos tunay malang Kaninang magsayam isasan metong magdaon Luwal na't mapagnani aliwang sidya Ketiking marangle dakalo pagkabye Ketiking marangle in Diyos yang babye Ketiking marangle dakalo pagkabye Ketiking marangle in Diyos yang babye Reyna ning balupok, baryong alang lusok, matibeng ortelano, pilubluban ning baryo. Masaganang pupul, ikaming pagmaragul, tibinian sa makiramdam, iyapong bivinang ikalam. Fiesta ning panayan, ating bibing kang manyaman, pupuling mananle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan Abe-abe tamumpan ang daman Balukok fiestang lugod Abe-abe itubod Nuestra Señora de la Divina Pastora Nuestra Señora de la Divina Pastora Bibingkang manyaman, tuninggawang kapampangan King fiestang masagana, ting taong magsaya Patulunan ning birhen, kalukuran dering mamalem Balukok barangay king marangle, iyang pagkabiye Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman Pupuling marangle, pasalamatan ning mikabiye Malalaman ka sa pantayanan Abe-abe tamumpan ang daman Balukok fiestang lugod Abe-abe itubod Barangay, balukok, manalangin kingkayang lagyo Nuestra Señora de la Divina Pastora patulunay Miking biye at Nuestra Señora de la Divina Pastora Nuestra Señora de la Divina Pastora Nuestra Señora, panalangin mo kami Sa parokya'y ating sama-samang siya Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala Taas-taas ang gabay
la Divina Pastora, Nuestra Señora, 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 la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Buka aking grasya, Kulwang na Virgen Maria, Kang Jesus anak mo, kahit mo kami kaya. Okay kaming pagtulunan, panayo kaya pumulusan, di kayo kaming indo, luguming Diyos para siya po. Ang oras ng kasakitan, agad yung kaya pong sawapan, kaya kang ipong kapiyayan, palayo pong nandisyonan. Hingkeng pamatlati, ko po sanang kalabi, panayin po malili, kung dalaning matulin. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Santa Maria, panalangin mo kami. Tunang Kristo, panalangin mo kami. Turing malililit, panalangin mo kami. Nuning nangabos, panalangin mo kami. During nebiluking day, panalangin mo kami. Dula din sa lundag, panalangin mo kami. During mandalik, panalangin mo kami. During helang palag, panalangin mo kami. During meulila, panalangin mo kami. During melonato, panalangin mo kami. During kapayapan, panalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami.
Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Inta yang gagambol, injos yang paragol. Kinta madye paisawul sigurado mumupul. Ale tulen yaliwa pang mabibye. Kalangan king marangle, injos yang manyese. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Samot ningang nabihen, kakatange kalingwan. Lalapit na kayagtuan ng king Diyos tunay malang. Kaninang magsayam, isasang metong magdawang. Luwan at mapagnang ialiwang sirya. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Reyna ning balupok, baryong alang lusok, matibeng ortelano, tilugluban ning baryo. Masaganang pupul, ikaming pagmaragul, tibinian sa makiramlam, iyapong divinang ikalam. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe itugod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tuningawang kapampangan, king fiestang masagana, ting taong magsaya. Patulunan ning birhen, kaluguran dering memalen, balukok barangay ting marangle, iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe itugod. Barangay, balukok, manalangin king kayang lagyo. Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay, may king biye at Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya. Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay.
mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, Maria, tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, amor. Cine știe, iubitul cât de mult te iubesc. Strig la lună, strig la stele, unde ești tu te doresc. Am să strig fără cuvinte, numele tău am să-l cânt, ca să știe lumea toate cât de îndrăgostit eu sunt. Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, Maria, tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, amor. Dar cine știe, iubito cât de mult te caut eu. Strig la soare să-mi șoptească, unde ești sufletul meu. Am să strig fără cuvinte, numele tău cunoscut, ca să știe lumea toate cât de îndrăgostit eu sunt. Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, Maria, tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei il mio amore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, amor, te amo donna mia, Maria, amor. Maria Mariana, Maria Mariana, oh cálame, danza toda vez. Maria Mariana, Maria Mariana, oh cálame, danza toda vez. Esa fidelidad, mai ta danza, se corre en Roma. Esa fidelidad, mai ta danza, danza toda vez. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calane, esta rame teves. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calane, esta rame teves. Oh, calane, oh, acoaco, apalaeona. Oh, calane, oh, acoaco, apalaeona. Without the soul. Maria Mariana, Maria Mariana, oh cálame, danza toda vez. Maria Mariana, Maria Mariana, oh cálame, danza toda vez. Esa fidelidad, mai ta danza, sola en Roma. Esa fidelidad, mai ta danza, toda vez. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calame, esta rame teves. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calame, esta rame teves. Oh,
Mariana, oh Hinkalane, Itaransa toda de. Esa filalay, Maita danza, Esa torre en Roma. Esa filalay, Maita danza, Itaransa toda de. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calane, esta rame teves. Maria Mariana, Maria Mariana, esta calane, esta rame teves. Oh, es calane, oh, acau, oh, acau, oh, calane, oh, acau, Nuestra Señora, la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, Padre amigo, Nuestra Señora, Padre amigo, Nuestra Señora, Padre amigo, Nuestra Señora, Padre amigo. Ang kakinlasya, kulong na binwalya, ang susalat mo, tayo kang ikea. Kung kami patuloy ng Maria que bulusan, bigyan ng pag-ibig, tulong ng Diyos para sa oras ng kasakitan, nagtigil kong saroan, kaya kami po nagkabiyayan, magayon kong nandisyan. Hindi kang pamaglagay, o kung saan ang kapatid, ano yung pumagpili, kung nalalim ang huli. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, Padre amigo, Nuestra Señora, Padre amigo, Nuestra Señora, Padre amigo. Santa Maria, panalangin mo kami. Tunang Kristo, panalangin mo kami. Puring malilim, panalangin mo kami. Mapagnangyaliwan si Diyan. Ketiking maranle, dakalapag kabye. Ketiking maranle, in Diyos yan mabye. Ketiking maranle, dakalapag kabye. Ketiking maranle, in Diyos yang mabye. Reyna ng Balupok, Baryong Alang Lusok, Matibeng Hortelano, Pilugruban ng Baryo. Masaganang pupul, ikaming pagmarakul. Tibinian sa matirang, iyapong bivinang ikalam. Fiesta ng panayan, ating bibingkang manyaman. Pupulin mananuli, pasalamatan ng mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe itubod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tuninggawang kapampangan, fiestang masagana, ting taong magsaya. Pagtulunan ning birhen, kalukuran dering namaleng, balukok barangay king marangle, iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe
tubo. Barangay, Balukok, manalangin King Lagyo, Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay ni King Bie at Lugu. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya. Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay, liwanag ng buhay. Sa Nuestra Señora, ang ating ligaya. Tayo'y magkakasama, sama-samang umawit, samang gataon, sama-sama rutong nagdaam. Dalakang galak, Diyos ang laging kasama. Nuestra Señora, gabay sa aming hakbang. Pagsasama'y parang liwanag, walang kapantay na saya. Sa bawat dasal, mga pangarap ay abot. Ang simbahan natin, puso ang puso'y sabik. Tayo'y nagkakaisa, sa pamilya'y puno ng tawanan. Pag-ibig at ligaya, walang hanggan sa ating bayan. Sa ating pagtitipon, sama-sama sumayo, samang gataon, sama-sama lutong ng daan. Dala ang galak, Diyos ang laging kasama. Makanalo kayo po bang may gusto kay lutong bibingka? May pagtinda ko pa mo po aring kaputol ko. Aring kapatid ko po, kaya yan eh, ulingid na po a viewing kay kami order. Kami na po yung may gayo, may tinda. So pwede kong ikwento nung makanalo yung gagawan bibingka. Primero na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogo, ya po. Tapos na igogo, di na yung toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po ikabisunay kay oven. Manitaya po, pero nung lawin niya mo po, ano mo pong kasaguling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, malalwat siya pong proseso. Makanalo yung po kanwat. I mean, makanalo po ilang oras po bububulan nyo para makagawa kayo po kanya na bibingka. Tiyabe niya po yung oras ng mga oras. In preparation time na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours, 3 hours yun. Kaya bene po itangan mo yung iluto yung cooking. Pamanon na, pamamobro. Kasi ganaganani po kanito. So, nanula po wari ding sangkap. Gagamitan nyo. Hindi na muna tayo po kay lakatan.
Nakatantaya po, yung nakatanta mo po, malibatan niya po, kaya kay katamo, kay Pupulye. Pupulye Okay. po ito, sa saliwan naman po, pupul naman po ning kay katamo. Lugar. Lugar. Kay mo kung kansinala, ari mo po kukunan yung nakatan. Maliban po ka lang ito niya or in malagkit na nga sa mo ka rin. Mayo mo, tapos gata, itapya binabin lang ang po. Tayo, bihaluhalo tayo. So baka nano niya po in timpla na baka nano kayong sangkap like ing tuton nyo gaano po kadakal ing kay katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayo mo na, sa po meron mga kilo, makanitaya. Sakto niya po kanita. Okay na, sakto yan po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na. Nano pong magi yung problema? Ay, may po problema yung tempong pangatun. Gusto kong pinunme, kailangan sakto yung balamin. Pero gusto kong inal pa, yananan may pong igog. Ay, may puwa pa kong yan. So dapat po Sakto po yan. malpa. Ayang malpa. Ayang malpa, ayang po maganto. Kaya mo ito. Kailangan tang menese ka lang. Bala mong tang menese ka nasing gusto yung pangatun. Gaano na kayo po kaliwat kaya kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012. At ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami mo Yung po pamilya. so south. Pamilya, kami mo. Wala akong aliwa. Kaya pong pamalumpisa. Ngayon po kasi akakot pinakaring kaya kayong langit, kaya kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikay pa rin po bang buong pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang inipoy kabayayan yun. Kami mo po, basta kami mo po, basta yung tularan ng adwa ang ano. So kita nga pa yung umukuha. Pakanyamanan niya mo po. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan man yaman niya kung kaibagan niya. Yung gawa naman. Masensula bang kalipitan karelang gawa. Batari ba yung Dahil yung secret ingredients, pwede yung share kay kami. Alam ko secret. Laki pong secret Alam ko ingredients. secret, basta no, kaya mo po ang panga at sipo ang sikit ang tamang ngobora. Sa bala mo po lulutuya po with love. Kita po tamang ngobora, kaya niya po yung kainan niya. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Sige, kain na po talaga niyan, basta sipo kita tamang ngobora. Basta ayos siya po panga ngobora. So, yung boyo po, pakanyaman yung bogo na kapuloy. Wala mo talaga kabugo-bogo yung bakang to. Kanyamanan na rin mangal. Now, gano'n yan po kasi yung kaya katamo business name. LG's Puto. Bisa ko pong manorder kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Love you, guys. Kayo din po. Sige. Eh kayo naman po siguro, kung po sasawa kayong gawa, yun eh po. Pala. Maski po parati eh pong babaw. Manyaman niya po yan. Kaya po. Ganyaman niya po. Kasi sakto yan po. Tamis. Basta bibingkang nasing lutong balukok, manyaman! Okay, chuta na naman king neto nga proseso na ning pamagluto tamong gadingka, which is ini naman king neto nga proseso gumamit lang makalumang method. Nandit kasi ang ginamit tamo yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman dinandeng api keni tapos ilagay de ing gadingka keni ipatong de tambande ulit paki. So that is the old method. Baka nano ko pong gumpisa? Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nagulpisa ako, magtinda ko ng putong pagkutong. Nagluto ko naman, naglako ko. Kunyang kay, keng tananakan ko. Ikit ko rin gagawin mo kanyan. Kaya gumasdang ko lang, nung makananurang gagawan, maluwat. Susiguro ng walang bulan. Kunyang ikuha ko, wala ko, ikuha ko no technique. May sarili kong tibunan. Kunyang dakal kami asira, bayo kayo ni Tuto. Mumunang diling pamanese. Nga kabiyasa masira, gumagso, kumalpa. Ang po'y pamanggawang toast. Kasi sinobra mayo mo,
mamalas siya. So, bala mo po ya, pinitengke kayong in proseso po talaga kailangan balo ya pong balo or kabisado ya po talagang kabisado. Balo at bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ko may biyasa. May 15,000 kami kay dato to, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka po, Nakatan. may mabalo, may yakakuwada nun. Hindi biyasa magluto pa, Mexican food, lubuling. Uri, kumanakit lang ko itang niya gagawa. So ano pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga neto. So mangailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buri ko sarili ko niya. Yung may nga gastos ko, piksikapan ko nga tutuan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, buri ka naman ng luto ko. Tsaka Mexican kami Mexican, yun yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga nepo. So Yan ano po yung po, sikreto yun? ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin ng order. Kula dadayahan king timplanin ng luto ko dyan. Medyo di takapanakitan, baka nita manatili yung kesa. So pakinano business. pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupananita, nung pila niya mo, tibyo mo. Nung pila ng kilong mayo mo. May yung kristin lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin. Ala ni man lasa, tipiran deking gamit. Wow. Kailangan matensya. So lano po naman po ing apayo tamo. Lano po ing abiyata mong masanting nga amano para po detang bisang mag-start o bisang magluto aningawas kanina. Deta pong bisang mag-business mo naman o burida pong subukan ningang tikan niya nakapanintunan, di po ba? Lano po kayang pwede tamo. Lakwan na yung amano karela. O basta't siya mo. Itang pa magsalita ka rin ng liwan tao, nandito kaya ang diferensya, makanya, may anong problema nga ako. So kayong pakasabi po niya po. Pamakayabi mo naman. Kasi ba't siya masungit ka? Again, bisa lang mo. Opo, nyapin po alik kayo. Number one yung pamakayabi. So, Winit po yung kadwang proseso na tamban na yung bayan niya. so yapin po yan itang gata. Nagkaking babo. So itapin papalig kay bago po. Nung proseso, yaluta niya po yung malagkit. Hindi na po yung kapat, kapat niya o kalimayan. Basta't bibingkang baluko, may Wami-wami.
ka nating taong magsaya. Patulunan ning birhen, kalukuran dering namalem, balukok barangay king marangle iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman, balukok fiestang lugod, abe-abe itugod. Barangay, balukok, manalangin king kayang lagyo. Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay ni King Biye at Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya. Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay, liwanag ng buhay. Sa Nuestra Señora, ang ating ligaya. Tayo'y magkakasama, sama-samang umawit, samang taon, sama-sama rutong nag-aam. Talagang galak, Diyos ang laging kasama. Nuestra Señora, gabay sa aming hakbang. Pagsasama'y parang liwanag, walang kapantay na saya. Sa bawat dasal, mga pangarap ay abot. Ang simbahan natin, puso ang puso'y sabik. Tayo'y nagkakaisa, sa pamilya'y puno ng tawanan. Pag-ibig at ligaya, walang hanggan sa ating bayan. Sa ating pagtitipon, sama-sama sumayaw. Sa mga taon, sama-sama lutong ng daan. Dala ang galak, Diyos ang laging kasama. Nuestra Señora, gabay sa aming hakbang. Pagsasama'y parang liwanag, walang kapantay na saya. Mahal na simbahan, di ka malilimutan. Sa puso't isipan, tanging ikaw ang tahanan. Nuestra Señora, la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Buka aking grasya, Juan na Virgen Maria, kang Jesus anak mo, kahit mo kami kaya.
kaya kaming pagtulunan, panayo kaya pumulusan, di kayo kaya kaming hindu, lugod ng Diyos para sipo. Ang oras ng kasakitan, agad yung kaya pong sawapan, kaya kami pong kapiyayan, panayo pong nandisyonan. Kaya papatlati ko kung saan ang kalate, panayin pong malibili, kung dalaling matulin. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Tunang Cristo, ipanalangin mo kami. Turing malililit, ipanalangin mo kami. Nuling nangabos, ipanalangin mo kami. Nuling nebigukinde, ipanalangin mo kami. Dula din sa lundan, ipanalangin mo kami. Turing maligalik, ipanalangin mo kami. During helang balag, ipanalangin mo kami. During meulila, ipanalangin mo kami. During melonato, ipanalangin mo kami. During kapayapan, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami.
Pakanano kayo po bang may gusto kay pamag lutong bibingka? May pagtinda ko pa mo po rin kaputol ko. Kaya kapatid ko po, kaya yan eh. Ulingid na po viewing kaya kami order. Kami na po yung may gayo. May tinda. So pwede pong ikwento nung makanani at gagawan bibingka. Kung meron na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogoya po. Tapos na igogo, di na yung toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po ikabit yun kay oven. Manitaya po, pero nung lawin niya mo po, anay mo pong kasaguling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, malalwat siya ang proseso. Pakanano yan po kalwat? I mean, makanano po pilang oras po in bububunan nyo para makagawa kayo pong kanya na bibingka. Kaya benabe niya po yung oras nga yung oras. In preparation side na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours po Straight na yun. Kaya bene po itangan manual yung inutuya po in Pamanon na, pamamo. Kasi ganaganane po kanito. so nano na po wari ding sangkap gagamitan nyo. Hindi na muna tayo po kay lakatan. Lakatan tayo po, yung lakatan tamo po, malibatan niya po, eh, kay katamo, kay Pupulye, Pupulye po ito, sa saliwan di man po, pupul naman po ning kay katamo. Lugar. Kay kung kansinala, ari mo po kukunan yung lakatan. Maliban po nga lang ito niya or in malagkit na nga sa mo pa rin. Mayumo, tapos gata, itapya binabin lang ang po kanito. Mani tayo, bihaluhan tayo. So baka nano yan po in timpla, no? Baka nano kayong sangkap, like ing tuton nyo, gaano po kadakal ing kay katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayumo na, sa po meron mga kilo, makanita yan. Sakto na po kanita. Okay na, sakto yan po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na po. Nano pong magi yung problema? Ay, may po problema yung tempong pangatun. Gusto kong tinunme, kailangan sakto yung malamin. Pero gusto kong kinal pa, gananan may pong igo. Eh, may puwapa ko niya. So dapat po Sakto po yan. malpa. Iyang malpa. Kaya malpa, iya po maganto. Kaya mo ito. Kailangan tang menese ka. Alam mo, tang menese ka nasing gusto yung pangatun. Gaano na kayo po kalwat? Kaya kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012. At ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami mo po sa pamilya. so south Pamilya, kami mo. Wala akong aliwa. Kayo pong pamalugbisa. Ngayon po kasi ako pinakaring kaya kayong gamit, kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikayo pa rin po bang buong pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang inipoy kabayayan yun. Kami mo po, basta kami mo po basta yung tularan ng adwa akong anak. So kita nga pa yung umupuan. Kung pakanyamanan niya mo po. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan man yaman niya kung kaibagan yung gawa naman. Masensula bang kanipitan karelang gawa. Batari ba yung Talagang secret ingredients, secret yung share kay kami. Alam ko secret. Laki pong secret Alam ko ingredients. secret basta no, kaya mo po ang panga at sipo ang sikit ang amang ngobora. Sa bala mo po lulutuya po with love. Kita po pamang ngobo, ang kanya po yung kainan niyan. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Yung kain na po talaga niyan, basta sipo kita pamang ngobo. Basta ayos siya po pamang ngobo. So, yung boyo po, kakanyaman niya yung bogo na kapuloy. Wala mo talaga, habang bubogo yung bakit ka, kanyamanan na rin mangal. Now, gano'n yan po kasi yung kekatamo business name. LG's Puto. Bisa ko pong manorder kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Love you, guys. Kayo din po. Sige. Eh kayo naman po siguro, kung po sasawa kayong gawa, yun eh po. Pala. Maski po parati eh pong ababaw,
Manyaman niya po yan. Ayan po. Manyaman niya po. Kasi sakto yan po. Tamis. Basta bibingkang nasing lutong balukok, manyaman! Okay, chuta na naman king neto nga proseso na ning pamagluto tamong bibingka, which is ini naman king neto nga proseso gumamit lang makalumang method. Nandit kasi ang ginamit tamo yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman dinandeng api keni tapos ilagay de ing bibingka keni ipatong de tambande ulit api. So that is the old method. Bakit ano ko pong may gumpisa? Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nag-umpisa ako, magtinda ko mong putong pagkutin. Nagluto ko naman, naglako ko. Kunyang kaya, kaya tananakad ko. Ikit ko rin gagawin mo kanyan. Kaya gumasdang ko lang, makananong gagawan. Maluwat. Siguro ng walang bulan. Kunyang ikuha ko, wala ko, ikuha ko no technique. May sarili kong tibok na. Kunyang dakal kami asira, bayo kayo may tuto. Mumunang diling pamanese. Nga kabiyasa masira, gumagso, kumalpa. Ang po'y pamanggawang sauce. Kasi sinobra mayo mo, mamalas siya. So, bala mo po ya, pinitengke kayong in proseso po talaga kailangan balo ya pong balo or kabisado ya po talagang kabisado. Malu at bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ko may biyasa. May 15 mil kami kayong dato to, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka ko, Nakatan. may mabalo, may yakakuwada nun. Hindi biyasa magluto pa, Mexican food, lubuling. Uri, kumanakitan ko itang yung gagawa. Kasi So, ano pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga niya po. So, kailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buri ko sarili ko niya. Yung may nga gastos ko, piksikapan ko nga tutuwan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, buri ka naman ng luto ko. Tsaka, Mexican kami, Mexican, yun yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga, Nepo. So, ano po yung sikreto yun? Ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin mga order. Eh, kula dadayahan king planning luto ko dyan. Medyo di takapanakitan, baka nita manatili yung kita. So, pakinano pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupan na nita, nung pila niya mo, tigyan mo. Nung pila niyang tinumayo mo, eh may yung kristin lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin, ala ni man lasa, tipiran deking gamit. Wow. Eh, narin matin. So, lano po naman po ing apayo tamo, lano po ing abya tamong masanting amano, para po, detang bisang mag-start, o bisang magluto, naningawas kanina, deta pong bisang mag-business mo naman, o burida pong subukan ng kanya nakapanintunan, di po ba? Lano po kayang pwede tamo, lakwan na yamano karela. O basta't siya mo. Itang pa magsalita ka rin ng liwan tao, nandito kaya ang diferensya, makanya may anong problema nga ako. So, kayong pakasabi po niya po. Pamakayabi mo naman. Kasi ba't siya masumit ka, again, bisa lang mo. Opo, nyapin po, alika Number one yung pamakayabi. So, Winit po yung tagwang proseso na tamban na yung bayan niya. So yapin po yan itang gata. Katakin babo. So itapin papalig kay babo. Nung proseso, yaluta na po yung malagkit. Hindi na po yung kapat, dapat yun yung kalimayan.
Basta't bibingkang balukok. Wami-wami. Ketik marande da kalo bakabye Ketik marande injo sababye Ketik marande da kalo bakabye Ketik marande injo sababye Inta yang gagambol injo sen paragol Kinto maje paisawul sigurado mumupul Ale gulen yaliwa pang mabibye Kalam engking marang leng Diyos ang manyese Ketik marande da kalo bakabye Ketik marande in Diyos ang bagye Ketik marande da kalo bakabye Ketik marande in Diyos ang bagye Sa magmingwang gabihin Kakatang ikaluan Lalapit na kayatuan ng King Diyos malang Kanilan magsayam sa sanmetong magdaon Luwal na at mapagnani aliwang sirya Ketik marande
baryong alang lusok, matibeng ortelano, tilugluban ning baryo. Masagla ng pupul, di kaming pagmaragul, divinian sa matiram, di akong divinang di kalam. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling mananle, pasalamatan ni Mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe tamong panamdaman, balubok fiestang lugod, abe itubod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tuninggawang kapampangan, yung fiestang masagana, ting taong magsaya. Patulunan ning birhen, kaluguran dering namalim, balupok barangay ting marangle, iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ni Mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe tamong panamdaman, balubok fiestang lugod, abe itubod. Barangay, balukok, manalangin kingkayang lagyo, Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay, miking biye at Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Welcome to Morning Bibingka Festival! Sa liwanag ng araw, kami nagtitipon sa balukok. Puso'y may layang kay Divina Pastora, inyaalalay ang anit biyayang hindi magwawalay. Inintuang palay, bunga ng dasal, tubig sa bukid, ulan na banal, pagpapalamoy aming tangan, bawat patak ng pawis, di nasayang. Salamat Divina Pastora sa anin ng buhay, sa ginhawang sa amin ay bumuhay. Sa pagkunanan ng aming pagsisikap, ikaw ang gabay, aming liwanag. Barangay Balukok, magingay! Sayawan, sabay ang sigaw, Viva Divina Pastora, sa hangin sumayaw, pista'y selebrasyon ng pagkakaisa, pagmamahalan ng buong balukok na masa. Sa gitna ng unos, di kami iniwan, sa pagsubok yung kamay ang sandigan, ngayon at bukas, sa iyo ang alay, pag-ibig mong wagas aming tunay. Salamat Pastora.
of our Almighty God. Pwede po ba tayong lahat ay tumayo at damhin ang presensya ng Diyos sa ating lugar? Let us pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We thank you for bringing us together tonight, O Lord. Thank you for the gift of life, for the talents and dedication of everyone participating in this contest. As we witness and enjoy, may all performances bring joy, confidence, and inspiration. Bless the judges with fairness and wisdom, and help every participant to do their best without fear. May this event be filled with respect, encouragement, and gratitude. We offer this Got Talent to you, O Lord, and may everything we do give you honors. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You may now be seated. And magandang gabi po sa ating lahat. I believe everybody is excited. Kaya naman, to set our mood for this wonderful celebration of talent, pwede po bang makahingi ng malakas na palakpakan? Yes, magandang gabi po sa ating lahat. Bago po tayo mamangha, matakot, ma-inspire sa talentong ipapakita ng ating mga contestant tonight. Ladies and gentlemen, allow me first to present to you the criteria for judging tonight. Our criteria for Barangay Balukog Got Talent 2026, criteria for judging the uniqueness of talent is 40%, stage performance is 30%, the costume and props is 20%, audience impact is 10%, for a total of 100%. Now that I presented to you the criteria for judging, of course, alam naman natin ang kasunod nito as I introduce, of course, and present to you our distinguished panel of judges. Mga kapamilya, as I introduce them, please let us all give them a resounding applause. Beginning with our judge number 1. To our judges, as I introduce you po, pwede nyo po ba akong samahan dito sa center stage? Our first judge, a graduate of vocational course in household services from Fernandez College of Arts and Technology, working under General Services Office of the Municipality of San Simon. He was an SK Kagawad, a former barangay health worker in 2008 and 2009. He is a choreographer, event host, event organizer, and kabataan advisor. President of Coro de Immaculada Concepcion for 2 decades lang naman po, okay? And active members of lectors and commentators. Ladies and gentlemen, how about a big hand to our judge number 1, Mr. Martin Miranda Simbulan. Sir, pwede niyo po ba ako samahan dito sa center stage? Our judge number 2, from Managing Corporate Teams and Digital Rooms Philippines to gracing the stage with Teatro Rizal. Currently a BS Psychology student at Jose Rizal University, awarded as the most outstanding alumna of course, Balukog National High School, a dedicated mother, a businesswoman, a true inspiration for those who dare to reinvent themselves. Ladies and gentlemen, how about a big hand to our judge number 2, Princess Garcia! Please join us here together with, of course, Mr. Martin Miranda Simbulan. And our judge number 3, who happened to be the chairman of the board,
Our last judge, a dedicated public servant, a honorable counselor of Calantipe Apalid, a successful entrepreneur, owner of Capullo Mata Pharmacy, a Nobel Professor of Criminology at College of Our Lady of Mercy, a licensed phlebotomist, a man of excellence. Ladies and gentlemen, our chairman of the board, Honorable Mac Capullo. Good evening to our distinguished panel of judges. Thank you for celebrating talent with us and for sharing your expertise. And as we, of course, honor your presence tonight, we prepare a garland to our distinguished panel of judges. In honor of your, of course, acceptance to be our distinguished panel of judges, a wonderful photo opportunity to our panel of jurors. Thank you very much, judges. You may now proceed to our judges table. And of course, salamat po sa pagtanggap sa pinakamahirap na trabaho ngayong gabi to be our honorable panel tonight. At alam ko, kanina pa kayo excited, mga kapamilya, kaya umpisahan na natin, ladies and gentlemen. This is the 2026 Barangay Balukog Got Talent. At umpisahan na natin ang unang magpapakitang gilas at magpapakita ng kanyang talento. Nagmula pa sa Bulacan. Judges, audience, ladies and gentlemen, isang malakas na palakpakan as he showcases his talent tonight, Shadow of Mine. Shadow of Mine, please conquer now the center stage. Again, while our first contestant is preparing the material for everybody, again, the criteria for judging uniqueness of talent is 40%, stage performance is 30%, the costume and props is 20%, and the audience impact is 10% for a total of 100%. Lights off lang po, pati po yung nasa center stage po. Ayan po, para po ma-enjoy ng ating mga kapamilya ang talento ng ating unang kalahok. Pwede po bang mag-request ng lights off sa ating center stage po? Nangangailangan po ng total darkness ang ating contestant number 1. Wait lang po. Ayan. Yes, patulong lang tayo sa ating lights and sounds. Maraming salamat po.
Ladies and gentlemen, judges, audience, beautiful people of Barangay Balukog, eto na, handa na siyang magpakita ng kanyang talento. All the way from Bulacan, our contestant number 1, Shadow of Mine. Yung mga judge kahit sa dulo na lang mag-comment yung natapos nilang Wait lang, hindi pa tapos. May pahabol pa. Ilabas sa sulit, misyon tarik. Pasok! Let me tell you.
Thank you so much, Shadow of Mine from Bulacan. Ayan, mga kapamilya, una pa lang po yan. Tawagin natin yung ating pangalawang magpe-perform while he's preparing, of course, his material. Again, tawagin natin si Gerald the Puppeteer. Kindly prepare now your material. Again po, the Barangay Balukong Got Talent 2026. Criteria for judging uniqueness of talent is 40%, stage performance 30%, the costume and the props is 20%, and the audience impact is 10%, for a total of 100%. Of course, we'd like to thank our distinguished panel of judges. Judge number 1, Mr. Martin Miranda Simbulan. Our judge number 2, Ma'am Princess Garcia. And our judge number 3, Honorable Mac Capulo. Ready na bang magpakitang gilas our contestant number 2? Mga kapamilya, pagkatapos ng Bulacan, siyempre, ang magpapakitang gilas naman para sa ating lahat ay manggagaling sa City of Pasig or the Pasig City. Ayan, tunan na kung saan nandoon si Mayor Vico. Okay, here we go. Judges, audience, ladies and gentlemen, our contestant number 2, amin ng mamangha sa kanyang ipapakitang talento, Gerald the Puppeteer! Magandang gabi po, Barangay Balukok. Magpalakpakan po muna tayo na. By the way, ako po si Gerald from Pasig City. Kung natatandaan po ninyo, ako po yung kauna-unahang lumaban sa Pilipinas Got Talent. Palakpakan. Wow! At tawa ng Diyos, ako rin po yung kauna-unahang natalo. And take note, Board of Judges, pinambato po ako ng Pilipinas sa bansang Europe. Nag-third runner-up po ako. Palakpakan naman. Wow! 3 lang po kaming naglaban. But tonight, this is Got Talent. Hindi lang po kayo magpe-perform. May best friend po ako nakasama dito. Ang tanong, gusto niyo na ba siya makita? Best friend. Anak, nauutal ako. Bakit? Hindi ko alam eh. May pangit kasi. Salbahe ka. Bumati ka muna. Anak, bumati ka. Kakamustahin mo yung mga taga rito. Ganon? Oo, kamustahin mo sila. Sabi mo, kamusta na kayo? Teka lang. Bakit? May nagbibidyo ko sa taas eh. Sige, kaya mo yan. Broken yan. Ang sabi ko, bumati ka. Ano? Bumati ka, sabi mo, kamusta na kayo? Okay lang ako. Hindi ko sasagot. Hindi ko sasagot. Ganon? Oo, sabi mo, po kayo. Okay lang ako. Ang gulo mo kausap. Sige, ganito na lang. Ano? Sabi mo na sa kanila, hi. Hello. Hindi, hi lang. Hello. Hi. Hello. O sige, hello. Hi. Sige, sabi mo, hi. Hi. Lagyan mo naman buhay, nakakahiya. Hi. Buhay. Hindi ganyan. Ito talaga. Puro kakalokohan eh. Ano ba? Gato na lang. Ano? Magpakilala ka na sa kanila. Ganon? Sabi mo, ako? Ikaw? Hindi ako. Kilala na nila ako. Nagpakilala na ako kanina, kaya ikaw dapat magpakilala ka rin. Okay. Sabihin mo, my name is, sabihin mo yung pangalan mo. Nakalimutan ko. Ano nakalimutan mo? Name ko. Gato gawin mo. Ano? Mag-concentrate ka. Concentrate. Isipin mo mabuti yung pangalan mo.
Mag-concentrate ka. Paano magko-concentrate ang ingay na nasa taas? Isipin mo yung pangalan mo. Alam ko na, sino ka? Ako si Concentrate. Hindi! Ako na magpapakilala sa'yo. Okay. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin yung best friend ko, si Togtog! Togtog! Ilang taon ka na? 8 years old. Anong gusto mo maging paglaki mo? 9 years old. Hindi yun! Ang ibig ko sabihin, yung pangarap mo sa buhay. Gusto mo maging isang pulis. Wow! Anong ginagawa ng pulis? Nanguhuli ng masasamang mukha. Ingat ka. Alin ba dyan? Ayun o, nakasalamin. Ang ganda-ganda ni ate, oh. Oo nga, oh. Ang ganda niya, oh. Hi. Bata ka pa. Police! Yes! Kailangan may alam ka sa mga kaso pag pulis ka. Ganon? Sample. Tawa ng tawa. Sampulan mo sila. Okay. Police. Yes. Kaso. Okay. Kunyari, pinatay sa loob ng bahay. Homicide. Wow. Nagpakamatay. Suicide. Wow. Pinatay sa kanto. Natukhang. Ingat ka. Casey Lagman, ingat. Ito kang na yan. Tog. Alam mo ba kung nasan tayo ngayon? Ayusin mo. Nasan tayo? Manila Zoo. Bakit Manila Zoo? May unggoy. Tog. Ayusin mo. Got talent to. Ganon? Oh, got talent. Dapat meron kang talent ipakita sa kanila. Meron. Okay. Ang dami mga bata dyan, no? Oo nga. Yung isa umiiyak na. Uwi ka na. Hanap ka ni nanay. Tog. Anong klaseng talent papakita mo? Kakanta ko. Wow. Kagaya na nasa taas. Wow. Anong klaseng kanta yan? Love song. Wow. Anong klaseng love song? Bahay Kubo. Bahay Kubo love song? Yes. Kabisado mo? Oo naman. Marami mga bata dyan, kabisado nila yan. Ayusin mo. Okay. Kantahin mo. Okay. Go. Bahay Kubo. Yun. Balikat ulo. Hindi ganun. Gato na lang gawin natin. Ano? Kakanta ko, to sundan mo ko. Okay. Bahay kubo, nakatira kalbo. Hindi ganun. Kahit munti yun. Ano? Kahit munti. Ang halaman doon, nginat-ngat ng aso. Hindi. Sari-sari. Ano? Ay sari-sari. Ganon? Oo. Singkamas at talong, sigarilyo at mani. Hindi. Walang sigarilyo doon. Ang dami mga bata dito. Bad yun. Ganon? Sabi mo sa mga bata. Mga bata? Ano? Sabihin mo, huwag kayong manigarilyo. Bakit? Kasi nga masama nga yun. Ganon? Oo, sabihin mo, mga kids, yan! Bawal ang sigarilyo. Bawal sigarilyo. Kasi, mahal, 10 piso. Anong dapat nilang gawin? Camel ng 7. Sigarilyo pa rin yun, puro kakalokohan. Diretso natin, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, kulani. Hindi kulani, kulangot. Hindi. Patani, kundol, patola, umutot si Lola. Ano si Lola? Ayun, nakadilaw. Ipitin mo yan. At saka meron pa. Wala na. Meron pa. Wala na. Hindi tayo mananalo. Labanos mustasa. Mukha kang pera. Sibuyas, kamatis, bawang at luga. Hindi!
Luya yun! Sa paligid-ligid, mukha kang tinga. Ayoko na. Mga board of judges natin, nakakahiya, oh. Ano? Nandiyan ang mga board of judges natin. Oo nga. Oh, anong gusto mo sabihin sa kanila? Ano? May sasabihin ka sa kanila? Meron. Ayusin mo, sila magbibigay ng grade. Ganon? Oo. Board of judges? Yan. Ano sabihin mo? Sana? Ano? Maging malakas? Ano pa? Maligaya? At kapaki-pakinabang. Bilang ganti ay diringgin ko ang payo ng aking mga mababayan. Anong ginagawa mo? Panatang makabayan. Hindi yun! Ikaw, nasa simbahan tayo, malapit. Oo nga. Oo. Bago tayo matapos, dapat ituro natin sa kanila. Alin? Yung natutunan mo sa akin. Alin nga? Yung pagbow. Ganto. Oh, hindi. Hindi ganyan. Ganito. Hindi. Yung tinuro ko ganito. Ganyan. Ang tawag dito, yuko. Yuko? Yan. Ang baho. Ang panghi. Hindi mo ko nilalabhan. Magkano ng laundry? Lakas mo kumita eh. Yuko, yuko. Tingala, tingala. Ang liwanag. Kukunin na ako ni Lord. Ate nakasalamin, sama ka. Tingala, tingala. Kaliwa. Uy, pangit. Kanan, ang baho. Sabay na tayo. Okay. Pag sinabi kong yuko, yuko. Okay. Yuko! Tingala! Kaliwa! Kanan! Hoy! Mababa yan. Doon ka pa sa taas. Mag-pray ka na. Ayan simbahan, no? Oo nga. Say mo, Lord, Lord. Yan, go. Lord. Ano sabi mo kay Lord? Lord. Ano sabi mo kay Lord? Lord. Ano sasabi mo kay Lord? Lord! Uy! Ano nga sasabihin mo kay Lord? Sagot ka ng sagot. Ikaw ba si Lord? Hindi ako si Lord. Pabili ng isda. Ang dami, oh. Goldfish. Buhay pa ba yan, kuya? Lahat na lang nakikita mo. Ganun talaga. Magpaalam ka na. Ano? Magpaalam ka na. Sabi mo, bye-bye. Paalam na. Lintik ka. Bakit? Ang layo ng biyahe ko, 5 minutes mo lang ako nilabas. 4 hours biyahe. 5 minutes talent. Ikaw kaya sa loob. Ang init niya, no? Babay, crush. Maraming salamat po. Thank you so much. Happy Fiesta po sa inyo lahat. Yes, there you have it, ladies and gentlemen. That is Gerald, the Puppeteer of Pasig City. Mga kapamilya, nakakadalawang talento pa lang po tayo, di ba? At samot-samot ng emosyon ang nararamdaman natin. Tayo ay namamangha, natutuwa. Mamaya kikiligin tayo, matatakot tayo, at may-inspire tayo. Lahat ng yan po ay para po sa inyong lahat. Again po, habang nagre-ready ang ating Yo-Yo Prince, allow me again to present to you the criteria for judging. Uniqueness of talent is 40%, stage performance is 30%, the costume and props is 20%, and the audience impact is 10% for a total of 100%. So I believe handa na siyang magpakitang gilas. So judges, audience, ladies and gentlemen, beautiful people of Barangay Balukog, Apali, Pampanga, conquering now the center stage, ang pambato ng San Pablo, Laguna. Ladies and gentlemen, Yo-Yo Prince.
Ladies and gentlemen, Yo-Yo Prince! Yes, there you have it, ladies and gentlemen. That is the talent and the pride of San Pablo, Laguna, Yo-Yo Prince. Okay? So nakakatatlo pa lang tayo mga kapamilya at I'm sure na wow tayo doon sa talentong pinakita ng ating third contestant at lahat ng talento ngayong gabi mapapawaw tayo talaga. Okay? Kaya nga maigpit ang labanan ngayong gabi kaya ang ating criteria for judging uniqueness of talent is 40%. The stage performance is 30%. The costume and props, kasama po yun, and that is 20%. And the audience impact, your participation has an impact sa ating magiging score ngayong gabi. That is 10% for a total of 100%. Okay?
Tapos na tayo sa Bulacan. Tapos na magpakitang gilas ang Pasay City. Sumunod ang San Pablo, mga kapamilya. Ang susunod na magpapakitang gilas all the way from Caloocan City. Ladies and gentlemen, judges, audience, beautiful people of Barangay Balukok, Apalit, Pampanga. Handa na siyang magpakitang gilas. Isang malakas na palakpakan for Eseng Tapalancer! There's more! May +1 pa! Ito naman ang best in talent. Panoorin natin yung talent. Pang-anim na grand finalist ito. Oo, pang-anim na yan, Tito Sen. Madadagdag siya dahil sa talent. Ito na, ang grand finalist number 1, Jason Guamos ng Caloocan City!
Thank you so much, Anthony. The balancer. Ayan. For sure, katulad ko, kinilabutan ko kayo sa performance ng ating contestant number 4. Pero nakikiusap lang po kami sa lahat ng ating mga magulang na nandito. Ang ating pong palabas ngayong gabi ay nangangailangan ng patnubay ng mga magulang sa ating mga bata at mga kabataan. Huwag po natin itong gagayain sa bahay po natin, no? Huwag po natin silang gagayain. Sila po ay dumaan sa matinding training to come up with a wonderful performance po, no? So dumaan muna po sila ng mahabang training before they master that routine. So, sa lahat po ng ating mga magulang na nandito at nanonood ngayong gabi, patubayan po natin ang ating mga batang manonood. Again po, I believe everybody is enjoying the night and it is our delight that everybody is manghang-mangha, kinakalabutan, kinikilabutan, namamangha, natatakot. Lahat po ng emosyon ngayong gabi ay mararamdaman po natin sa loob ng ating katawan because this is a Got Talent at lahat ng talento ay mapapanood natin ngayong gabi. Kaya naman, matindi ang ating criteria for judging uniqueness of talent. Kakaibang talento, that is 40%. Stage performance, 30%. The costume and the props is 20%. Kasama po kayo sa magiging final verdict tonight. The audience impact is 10% for a total of 100%. Okay? Eto na! Namangha tayo sa Shadow Mine. Natawa tayo sa Puppeteer. Namangha tayo sa Yo-Yo Prince. And of course, kinalabutan tayo sa Ezeng the Balanders. Ano kaya ang i-offer ng ating susunod na talento? Huwag na natin ng patong patagalin pa. Ladies and gentlemen, ang pambato ng Samal Balaan. Beautiful people of Balakwag, Apalit, Pampanga. Isang malakas na palakpakan for our contestant number 5, Master Speed Pain. Nakakaloka. Nagpakita ka lang napakagandang talent. Naaliw talaga kami. Isa lang masasabi ko, pare. Artist ka. Galing mo. Ang bongga mo dahil nagamit mo sa magandang paraan yung kamay mo. Ang ganda, ang galing. Yan yung performance na palaway. Yung nga kami, tapos di mo alam tumutulo na yung laway mo. Ang galing. It's really amazing what you could do with your hands, ha? Ang ganda ng movement. It looks real. It's totally amazing. Thank you, mo. So let's vote na. Ang galing mo, pare. Kaya ako, yes! Thank you, mo. Sana yung susunod na storya mo yung pwede kaming ma-inlove. Pero ngayon pa lang, yes na ako. Salamat po. Anyway, it's also a yes for me. Yes ka sa akin. Thank you, mo. Thank you po. Or yes, congratulations sa'yo.
ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay ng akit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mapatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indah, mga puso'y lumilipad. Piliin mo ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. At ang ngiti ng may kapal, taglay ng bawat nilalang. May lambing na tumutuyan sa buong pakiramdam. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Dito ay itinadhana, araw-buwan at mga tala. Ganap na magniningning, kailan may di magdidilim. Yeah, if you know what I'm talking about. 2K's in the house with the party's out. First choice, first up, if you ask the crowd. Come on, shout it out. Everybody's gonna dance to this. I see the whole world party in the Philippines. Now with Angelique, info bueno on the TV screen. This is like a samba, coming into Manila with the green drum set. So shake it up against the cycle of drama. You check the women to Philippines, so with Ada, no way we're solving, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107, islands of PVC pieces of heaven. Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Kung sabi nila may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. Oh, Pinoy ako, buo aking Yes, ladies and gentlemen, our contestant number 5, Nestor Speed Band. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat and happy fiesta po. By the way po, bago po ako magpakilala, alam ko po dito yung iba is napanood na po ako last month. Bali ako po yung nag-viral sa Facebook sa Itbulaga na nag-painting sa sobrang bilis at hinangaan ng mga Dabber Cards. Palakpakan naman po tayo dyan. By the way, I'm Ryan Mantilla from Samal, Bataan. And then, by the way po, sana nagustuhan niyo po ang aking talento at nag-enjoy po kayo. And then, ngayon po is lulubos-lubosin ko na po itong pagkakataon na to na dahil po sa darating pong June 12,
ay isa ako sa panlalaban ng Pilipinas sa Battle of Speed Painting sa Canada. Sana po, suportahan at ipagdasal niyo po ako na makuha po natin ang gold medalist para sa ating bansang Pilipinas. And then by the way po, kung alam niyo po ang aming pong tourist spot sa Bataan, ang Las Casas de Bataan de Acosar, meron po akong exhibit ngayon doon. Makikita niyo po yung iba-iba ko pong obra doon. Pwede po kayong pumasyal. Kahit sino po pwedeng pumunta doon. And then ayun lang po at maraming salamat po. And then by the way po, kung sino po yung may gusto ng painting ko, makipag-usap lang po kayo sa akin backstage. Mapag-uusapan po natin yan. Ayun lang po at maraming salamat po. Thank you so much. Yun po sa lahat ng interesado sa kanyang masterpiece. Available po at the backstage. Pwede po natin siyang kausapin. Alam niyo po ba, para makabuo ng ganong klaseng beautiful canvas, sometimes it will take you months. Minsan buwan po ang inaabot, pero yung ating Master Speed Paint, in a few minutes, nakagawa siya ng beautiful masterpiece. So sa lahat po ng interesado, kindly talk to him at the backstage para sa magkasundo po tayo sa parasyuhan. Okay mo, available po yung kanyang mga masterpieces sa Las Casas, Bataan. Okay? Mga kapamilya, wala pa po tayo sa kalahati ng ating mga performances at talents ngayong gabi. Ito pa lang po, tatawagin ko po ang first half, ang kukumpleto ng first half of our contenders tonight. So ladies and gentlemen, all the way from Batangas. Ang layo, di ba po? So judges, audience, ladies and gentlemen, beautiful people of Balukok, Apalit, Pampanga, conquering the center stage is our contestant number 6, Miguel, the Mine Assassin. Miguel Lizardo, nakakatuwa ka na at a very young age na 18 na master mo yung magic tricks mo. Very good. At saka sabi ko itong mga nasa likod ko, kaya na pa sila comment ng comment, ang galing, paano nyo nagawa yun? So, ibig sabihin, itong mga nanonood na-appreciate yung ginagawa mo. Ayan, hey, magician, ang bilis ang kamay mo. Hindi ko alam kung paano ginagawa yun. O anyway, sobrang husay mo, rock sa'yo. I'm sure you have the will to win. Sound. Okay. Hi. Hello. Okay, una-una po sa lahat, gusto ko po muna kayong batiin ng isang happy fiesta, Barangay Balukok, Apalit, Pampanga. Tama po ba? Yes, palakpakan naman natin ang ating barangay. Thank you so much. Thank you so much. And of course, I would like to introduce myself. My name is Miguel Lizardo, also known as the Mind Assassin, all the way from Batangas City. At isa po akong close-up magician and at the same time, isa rin pong mentalist. Onting trivia lang guys, ano ba yung mentalist na yan? Anyone? Mentalist, hindi po kami galing mental, okay? May narinig ako, baliw. Alright, mentalist, ito yung bagay or kakayahan na sabi nila hindi pa nag-i-exist. Kakayahan kung saan kaya naming isipin kung anong iniisip ng aming kausap. Yes, we use our 5 sense to create an experience of a 6 sense. But before that, judges, I have a gift for you. Good evening, judges. Lagay ko na lang sa harap. And also, I have here isang maliit na sobre. Hi, madam. Madam, okay lang lagay ko na lang po sa ilalim ng folder po ninyo to make sure lang na wala ibang gagalaw. And, hi, sir. Please on the mic, sir. Sir, this time, just choose a number between 1 to 100
wag na yung 1 and 100 kasi napaka-obvious niya na. Right? Sir, between them, sige sir, loud and clear in the mic. Ano pong number yung nasa isip natin tonight? 28. Sorry? 28. 28. Sir, tatanungin lang kita, may possible way po ba na malaman ko yung number na pipiliin nyo? Magkakilala po ba tayo? Kinausap po ba kayo backstage? No. No. It means walang possible way. Judges, guys, a few days ago, nag-take down notes po ako ng 100 kinds of beverages. At sinave ko yun sa aking notes, beverages. Judges, kung mapapansin nyo po, lahat ng beverages is magkakaiba. And I have 100 kinds of beverages. Sir, okay lang, pakitandaan lang po yung number 28. Huwag nyo na sabihin on the mic, tandaan nyo na, sir. 100%? Okay, back na natin. Sir, tanda mo yung beverage? This time, judges, I have here a piece of paper. Sir, okay lang, pakisulat ako dito ng beverage. Then later on, kukunin ko po yung kapirasong papel na yan. Hi, madam. Good evening. I think, madam, familiar naman siguro tayo sa deck of card or baraha. Yes, okay, lagay ko lang dito sa gitna. Madam, please, on the mic. Katulad po ng ginawa ni sir, this time just choose a card. Baraha naman. For example, 2 of diamond, 3 of heart, 4 of spade. It's up to you, madam. Huwag na yung mga ace and mga kings. Masyado na silang common. Right? Sige, madam, loud and clear in the mic. Ano pong card yung nasa isip natin tonight? 4 of diamonds. Sorry? 4 of diamonds. 4 of diamonds. Madam, katulad po ng tinanong ko kay sir, may possible way po ba na malaman ko yung card na pipiliin nyo? Binayaran ko po ba kayo para sabihin yung 4 of diamond? Hindi po. Hindi. Sayang. Madam, judges, guys, before po ako mag-start, meron po akong binaliktad na isang card sa deck of card ko. And would it be magical if yung card na nasa isip ni madam, which is yung 4 of diamond, right? 4 of diamond is yung nakabaliktad sa deck of card ko? You're not sure? No, let's find out. Madam, judges, kung mapapansin nyo, lahat ng card ay nakaharap or naka-face up. Yes? At meron lang isang card na naka-face down. Madam, okay lang pakikuha, then pakitaas. If yan yung 4 of diamond na nasa isip nyo po ngayon. Yan po ba? Pakitaas ma para makita nilang lahat. Sa likod. Yes, palakpakan naman natin si madam. Thank you so much. But judges, this is a warm-up. Bakit? Because this is Balok Got Talent. So, pinaghandaan ko yung gabi na to. Sa panong paraan. Dinala ko lang naman dito yung paborito kong libro. Hiroshima, Nagasaki, isang historical event na nangyayari sa bansang Japan. At isang card, ginagawa ko lang siyang bookmark once na nagbabasa ako. Right? Hi, sir. Good evening. Sir, please on the mic. Thank you, madam. Sir, ganito lang po ang gagawin natin, sir. This time, I'm gonna go through all the pages and anytime you like, just say stop lang, sir. Okay? Sir, anytime you like. Stop. Okay ka na dito, sir? Or you wanna keep going? Stop na. Stop na. Sir, ang gagawin nyo lang po, tatandaan nyo lang po yung page na makikita nyo po na top of this book. Okay? Tandaan nyo na, sir, 100%. Sir, pwede nyo double check. Page. Page. Madam, pwede nyo double check. Page. Alright. Tanggalin na natin yung bookmark. Sir, tanda mo yung page. 100%. Yes. Sir, guys, people of Barangay Balukok, wala akong ibang gagawin. Iisipin ko lang or huhulaan ko lang kung anong nasa isip ng ating mga hurado. Now, try natin kay sir. Sir, please. Sir, this time, just count 1 to 10 3 times. Alright? Just count 1 to 10 3 times on the mic. Now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10. Sir, for the very first time, loud and clear in the mic, ano pong page yung nasa isip niyo po ngayon? Please? 194. Sorry? 194. 194. Sir, judges, are you familiar with this number? 194. No. There's always more. Sabi nga nila. Right? Sir, after kitang papilihan ng page 194 in the book, hindi ko na po ginalaw yung libro. Right? Sir, okay lang pakihanap yung page 194 in the book as fast as you can. Thank you so much. And judges, kung matatandaan niyo at the beginning of my act, ay meron po ako nilagay na maliit na sobre sa ilalim ng folder ni Madam. This time, check natin yan. But for now, punta tayo kay Sir. Sorry, on the mic, sir. On the mic. Pilas po yung page. Sorry? 194. Sorry. Nawawala. Hindi, sir. Tinatanong kita kanina kung nakita mo yung page. Yes. I saw it. Okay. Guys, this time yung page na napili ni Sir, as of now, nawawala. And sabi ko nga sa inyo at the beginning of my act, ay meron po akong nilagay na maliit na sobre sa ilalim ng folder ni Madam. And would it be magical if yung kapilas ng page na to is nasa loob ng sobre na yan? Madam, hindi ko na hahawakan. Okay lang, please. Pakibuksan and here's the mic. Pakisabi on the mic kung ano pong nasa loob ng maliit na sobre na yan. And that is Page 194. page 194. Palakpakan naman natin ang ating mga judges. Thank you so much. Madam, baka sabihin nyo, judges, meron akong duplicate. No, because this page is the exact page that we were looking for. Palakpakan naman po natin ang ating mga horado. Maraming salamat. Sir, pwede mo i-double check kung ito yung kapilas, nawawalang kapilas. Alright, usapang page number. I-level up natin. Judges, this time, mag-isip po kayo ng 3-digit number randomly. It's up to you kung merong ibig sabihin or wala. Alright? Sir, mag-iisip lang po ulit ng 3-digit number. It's up to you kung may ibig sabihin or wala naman. Alright? Meron na, madam? Sir? Meron na? At ang gagawin lang natin using my pagsama-samahin natin. Using my calculator. Okay. I think sir na lang. Press po natin yung 3-digit number. Meron na po. And judges, kung mapapansin nyo, meron po tayong 4 na mathematical sign. Press tayo ng isa, sir. Thank you. And sir. And isang sign. Thank you. And next. And equal na po natin, madam. Okay na po. Okay, napakaraming numero. Okay, I think. Okay. 69407652134 Napakaraming numero. Para makita nilang lahat, sir, okay lang, pakidictate lang po isa-isa. Isusulat ko lang po sa aking whiteboard. Sir? 6, 9, 6, 9, 4, 0, 4, 7, 0, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 2, 2, 1, 1, 3, 3, 4, 4, 1, 1, 7, 7, 3. 3. Tama po ba, sir? Yes. Sir, tanongin lang kita. Yung per-less nyo pong number, may ibig sabihin po ba sa inyo or wala? Meron. Meron. Good. How about kay sir? May ibig sabihin po ba or wala? Yes. Yes. How about kay madam? Random lang. Guys, pansin nyo yung mga number na pinagsama-sama natin ngayong gabi. Dito tayo nag-land. Yes? Coincidence kaya? Maybe. Judges. Guys, listen. Magic turns my life upside down. And take a close look when this number flip it upside down. It turns to name or pangalan ng ating minamahal at ginagalang ang ating mahal na Brother Elmer Sananga!
fact, judges, dala-dala ko naman dito yung paborito kong baraha. Sa paanong paraan ko naman siya naging paborito? Sapagkat ako po mismo yung nagsulat. Pasensya na po sa sulat ko, hindi ganun kaganda ang aking penmanship. But sinulat ko dito yung mga bagay na araw-araw natin nakikita or ginagamit. For example, plate, pins, bulb, lamp, bike, papers, rug, clip, folder, suit, watch, iron, towels, shoes, pants, so on and so forth. 52 different things, to be precise. Madam, I'm gonna riffle the deck and anytime you like, just say stop lang, madam. Alright? Okay ka na dyan, madam? Madam, pakikuha. Please, madam, don't let anyone see your card kasi baka sabihin mo may kasabot ako sa side, sa likod, sa harap, sa inyo lang po. Okay? Pwede yun siyang tignan. Sir, for you, just think of your favorite place, lugar na gustong puntahan with loved ones, with special someone, with your friend, with your family. Sa isip lang. Meron na, sir? And, sir, for you, artista. Just think of an artist. Babae man or lalaki. Local man or international. Sa isip lang. Meron na, sir? Right. Listen, judges, I have here 3 pieces of paper and of course, okay, double check ko lang. 3 sobre yan for a while. Okay. Sir, pakisulat ako dito ng pangalan ng artista. Okay, for a while lang, sir. Baka makita ko po. And yung pangalan ng lugar. Mamaya na, sir. Baka makita ko po. And yung pangalan, yung bagay na yan. Then after nyo pong isulat, pakitiklop po ng 2 beses yung papel, pakilagay po sa loob ng sobre. Okay? For a while, kuha ko ng sobre. Judges? Okay, I have here. So, kulang ako ng 2. Madam, pakilagay po ako dito, madam. And, sir. And, ito, sir. Sige. Oh, nalaglag pala dito. Sorry. Okay na po. Kunin ko lang. Okay, number 1. Number 2. Artista, sir. Tama. Yes, sir. Artista, right? Gawin na lang natin, lagyan natin ng numbering para hindi tayo malito. Ma'am, number 1 na lang po ilalagay ko. Right? And next. Number 2. And last. Number 3. Alright. Sabi ko nga nung simula, judges, wala akong ibang gagawin. Iisipin ko lang or huhulaan ko lang kung anong nasa isip ng ating mga judges. Now let's start with our judge number 1. Listen to mic. Madam, ganito ang gagawin natin. This time, sasagot lang po kayo ng yes or no sa lahat ng itatanong ko. Alright? It's just a yes or no question lang. Okay, madam. First question. Bagay. I think, madam, for example, birthday mo ngayon or Pasko. Then, bibigyan kita ng bagay na yan. Madam, okay lang sa'yo? Yes or no? Yes. Yes. Okay. I think, madam, yung bagay na yan, medyo may kaliitan lang, madam. Yes or no? No. Sorry? No. No. Okay, think, madam, yung bagay na yan, araw-araw nakikita, madam. Yes. Yes. And I think, madam, meron ka ng bagay na yan. Yes or no? No. No. Alright, judges, guys. Nasulat ko na, hindi ko na pwedeng baguhin. Our judge, number 1, ma'am.
Madam, for the very first time, loud and clear in the mic, ano pong bagay yung nasa isip niyo po ngayon? Car. Sorry? Car. Sorry? Car. Car. As in kotse. Yeah. Madam, judges, ladies and gentlemen, car. Palakpakan naman natin si Madam. Thank you so much. Thank you so much. And of course, let's proceed to our next judge. Our judge number 2. Artista. Ay, hindi. Lugar, right? Lugar. Okay, lugar. Sir, this time, lagyan natin ng drill. Okay? Ang isasagot mo lang, sir, sa lahat ng itatanong ko is yes. Yes lang po. Either tama man or mali yung itatanong ko, yes lang po yung sasagot ko. Does that make sense? Yes. Sir, first question. Lugar. I think, sir, yung lugar na to, napakalayo nito dito. Yes. Yes. I think, sir, yung lugar na to, hindi ka pa nakakapunta dito, sir. Yes. Yes. I think, sir, yung lugar na to, napakaraming nagpupunta naman dito. Yes. Yes, sir, judges. Nasulat ko na, hindi ko na pwedeng baguhin. And our judge, number 2. Yes, sir? Sir, for the very first time, loud and clear in the mic, ano pong lugar yung nasa isip niyo po ngayon? Siyempre yung lugar na mahal ko. Which is? That is Barangay Calantipe. Barangay Calantipe, sir. Judges, ladies and gentlemen, Calantipe. Palakpakan naman natin si Sir. Thank you so much. And of course, our last but not the least, our judge number 3, Sir, artista. Yes. Sir, please. Ganito lang ang gagawin natin. Sir, i-level up natin. Sir, hindi ka nasasagot ng yes or no. Katulad po ng ginawa nila, Madam and Sir. Ang gagawin mo lang, titingin ka lang sa akin, mata sa mata. Smile. It means, based on your body language and facial expression, hindi siya isang lalaki. Okay? Local, international. Local. Wala nang reaction si Sir. Sir, imagine mo yung artistang to, nasa harap niyo po ngayon. Okay? Just imagine her face, her hair. Okay? Imagine niyo kung paano siya magsalita. This time, judges, I'm not sure if this is the correct answer, pero nasulat ko na. Hindi ko na pwedeng baguhin. Number 3, Sir Design, gusto ko sa inyo po muna magmula. Sino pong artista yung nasa isip niyo po ngayon? Bida ng Never Say Die. Sorry? Bida ng Never Say Die. Sino, sir? Jillian Ward. Hindi, sir. Yung sinulat niyo po dito, sir. Yes. Sir, hindi tayo nagkakaintindihan, sir. Sabi ko po, mag-isip po kayo ng artista. Pakilagay po, or pakisulat po sa kapiraso ng papel, pakilagay po sa loob ng sobre. Sir, for the very last time, pakisabi pa kayo nakasandamik, sino pong artista yung nasa isip niyo po ngayon? Jillian Ward. Sorry?
Jillian Ward. Judges. This is how legends are made. Sorry, pero nakakalimutan. Yes, sir. Beverage. Sir, isipin mo pa ulit-ulit yung beverage. Wait lang. Sorry. Okay, beverage. Isipin mo pa ulit-ulit, sir. Because judges, guys, kagabi pa lang, alam ko na kung anong pipiliin mo. Kung matatandaan nyo, meron po akong daladalang gift na nilagay sa harap nyo. Would it be magical or possible if yung beverage na nasa isip ni sir is yung laman ng daladala ko? Let's find out. Sir, ang beverage na nasa isip mo ay walang iba, kundi Del Monte Pineapple Juice! Palakpakan naman natin sir. Thank you so much. Yes, sir. Sorry. Hindi, ano po yung, sir? Ano po yung number yun, sir? On the mic, sir? 28. Hindi po, ano pong beverage? Coffee. Sorry? Coffee. Hindi, hindi, ilang minutes ko before mag-start? More than 2 minutes, less than 10 minutes. Madam, just choose a number higher than 2 but lower than 10. Ano pong number? Sorry? 7. Okay, ganito na lang. Okay, judges, don't close your eyes. 7 minutes. Okay, guys, 7 minutes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay na yan. 7 minutes. 11:02. Judges, guys, baka sabihin nyo, sa phone ko lang ito nangyayari. Kindly check your phone and it turns to 11:02 in the evening. It is turning, guys, all of the people here. Yes, and that is what we call time travel. It means kaya kong baguhin yung aking pagkakamali. Sir, okay nga, kunin yung mga nasa papel na yan. Judges, just imagine na itong kapirasong papel na to, ito yung nagre-represent sa beverage na nasa isip nyo po ngayon. Reality. Judges, kung mapapansin nyo yung Del Monte Pineapple Juice, unti-unti umiinit. Sir, okay lang pakikita, sir? Yes. Yes. And sir. Yes, judges. Seal. Judges, hindi ako tayo from Batangas City to Kapalit, Pampanga para magkamalit. Sir, please, louder clear the mic. Ano pong beverage kung nasa isip ko ngayon? On the mic, sir, please. Coffee. Kape. Dito ang barangay, Bangkok, Kapalit, Pampanga. Ladies and gentlemen, my name is Miguel Sardo, the Mind Assassin. Maraming
Miguel the Mine Assassin! Wala bang malakas na palakpakan? Yes, there you have it, ladies and gentlemen. That is the end of our first half of our contestant. And we will now moving forward to the second half of our contestant. Again, patuloy po tayong mamangha sa lahat ng ipapakitang talento ng ating mga contestant na nagmula pa sa iba't ibang panig ng lugar ng Luzon. Okay? Again, our criteria for judging, uniqueness of talent is 40%, stage performance is 30%, the costume and props is 20%, the audience impact is 10%, for a total of 100%. And of course, we would like to thank the gracious participation of our judges sa talent ng ating contestant number 6, judge number 1, Mr. Morten Miranda Simbulan, our judge number 2, Ma'am Princess Garcia, and our judge number 3, the chairman of the bar, Honorable Mac Kapulong. At handang-handa na tayo. Eto na. Excited na din silang ipakita ang talento sa inyong lahat. So, huwag na natin patagalin na all the way from Taytay Rizal. Judges, audience, ladies and gentlemen, beautiful people of Malukwog, Apalit, Pampanga, covering now the center stage, our contestant number 7, JJ Brothers! Hi, Jason! Ang galing mo! Bukod sa dancing, vlogging, at pagiging komedyante, ang funny TikToker with 2 million followers, John Chris Santos Corpus! 1, 2, 3, 4! Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, eto, pinapanood mo. Sorry na! Huwag ka nang magalit! Hold up. Hold up. Come on, y'all. Let's go. Got a body like a motor bus, but I can give it to you all the time.
Pwede ba? Nahiya ako kasi nandito yung girlfriend ko eh. Yung girlfriend mo nandito ngayon, nanood? Nanood ay? Nahiya pa ang baboy. Nag-text nga siya sa akin eh. Nag-text siya sa'yo? Anong text niya? Sabi niya, Jiden, why na you? Nireplyan mo! Nireplyan ka! Anong reply mo? Who you? Hindi mo pala kilala eh. Nandito ngayon. Yung syota mo. Nandito. Tuturo mo nga. Tuturo ko. Nandyan lang siya. Andyan! Ay, dyan o dyan. Anong kulay ang suot? Para siyang nakamaong naka-shave. Akala niya siya. Nahihiya pa! Nahihiya. Bebe, kung totoong suka mo, lapitan mo nga. Lalapitan ko. Oo, lalapitan. Ay, ayaw ko. Bakit? Kasi nasa likod yung asawa niya. Showtime! Alphabet nagsimula sa ABC. Ang numbers nagsimula sa 1, 2, 3. Ang music nagsimula sa Do, Re, Mi. Pwede ba ang love magsimula you and me? 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. Sabi ng nanay ko, huwag daw ako umakyat sa puno kasi mahuhulog daw ako. Hindi niya alam eh, matagal na akong nahulog sa'yo. And you know one of these days when I get my money back, buy you everything and show you all the finer things in life. Let go! Action! Totoo ba? Shonan? Ang alin? Yung may ibang nang mahal? Fake news yan. Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode sentar. Pode sentar. Pode sentar. Uy, kinikilig. Let's go! Ay. Ba't yun nakangiti? Ba't yun nakangiti? O sige, nakakat ko na. Nakangiti ka na eh. Mag-jowa ka na kasi. Gusto nila ako. Talagang natuwa sila sa akin. Let's rock. Teka, nakagawa mo tayo. Let's go! Let's rock. Let's go!
yung susi. Then, pangalawa, i-start nyo yung motor. Tapos, pangatlo, paandarin nyo na. Isang araw, nagmamaneho sa bahay. Ang nakita, babaeng saksakan ng ganda. Dahan-dahan lang muna sa una, tapos kapag naramdaman mong mabilis na, tumigil ka na. Tumigil ka na, sa akin tayo napabalik ka siya kasi masaya na siya sa iba. Para sa taong nagpapasaya sa akin ngayon, kahit sa video ko lang tayo madalas magkita at magkwentuhan, gusto kong malaman mo, wala nang sino ang makakapagpabago ng nararamdaman ko para sa'yo. I love you, love. I love you. I'll say, well, you married me. I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Wait lang, di pa tapos. Papunta na tayo sa exciting part. DJ, play the music. Sipin mo may jowa ka tapos ako yon. Oshi, Minecraft. Time. Hold up. It's the one and only Digo Double G. You know what my rebel did me all Wait lang, may pahabol pa. Ilabas ang uniqueness of talent. Pasok! Let me tell you. Girl, you my little boo thing. So I don't give a hoot what you do, say girl, I know. You a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero eto, sayong-sayo. Magandang doon tayo sa stage kasi. Oh. Magandang
So, yan. Ako na, hindi tayo matatapos eh. Hoy boy, malaglag ka dyan. Nagtakbuhan eh. Wala ba palakpakan na diyawan niya barangay Balukong Magingay? Yun no, di ba? Audience impact, 10%. Piyo ka pa. Uniqueness of talent, 40%. Ha? Originality, execution, international evaluation fee, transmission fee, 30%. Ewan ko lang kapag natalo pa tayo dito. Ang layo Pakilala pala. tayo? Ang layo Pakilala nito. tayo. Saan ba tayo? Eh, sabi nung nag-invite sa atin, malapit lang yung Apalit, boundary ng Kalumpit. Visit na boundary na yan, ang haba nun. Puro pala yan. Sabi ko, may barangay ba dito? Sabi pa nung kasama natin, bili mo ako pineapple juice. Tusan ba ako nung, ako nga pala nung galing talaga nun eh. Pero, mamaya tingnan natin. Board of Judges, bago niyo po kami iskoran, yun napanood niyo po sa amin, intro pa lang po yun. Tonight, this is Got Talent. Meron po kaming inihanda sa inyo na 157 na talents! Ang init. Pagod na ako May tamtax pa dun Ano yung tinuro sa'yo ng bata kanina na salita ng Kapampangan? Hindi, sa likod yung kanina yung nagmimik. Yung bata. Katsura mo, bugok. Pogi. Pogi daw yung sabi. Ha? Pogi. Katsura mo, bugok. Ano ba may sabihin yun? Meron pa isa yun eh. Ano? Kabulok, asbok. Ano? Kabulok, asbok. Ano yun? Yung sabi niyo ng bata yun. Hindi niyo po na itatanong, meron po kaming 157 na talent. Yung, Yes. yung mga kasali po dito, tulad ng mentalist, magician, tas meron po kaming hidden talent na human beatbox. Yon. Kami lang po nagturo talaga dyan. Kami lang nakakagawa nun. This time, partner, unahin mo na yung sinundan natin. Hindi, mag-beatbox muna pala. Sige. Sino dito nakakaalam ng human beatbox? Uy, ang dami hindi nyo na itatanong ako. Teka lang, magantay ka. In-invite mo ka. Ang haba ng nilakad namin, Sabi mo, boundary lang ng Kalumpit. Ikaw pang performing ko dito Booker, 20%! Beatbox. DJ, palakas po ng mic. Beatbox. Hello, sound check. Wow, galing Palakas po ng bass. Dahan-dahan lang po. Hello, sound check. Patanggal na rin po ng sound system. Paano tutunog yan? Ayusin mo. Okay. Sound check. Listen to my sounds. Hoy, itlog mo nakalitaw. Ipitin mo, nakaka-distract. Yung itlog niya kamukha ng bukid doon. Layer by layer. Guhit-guhit. Listen to my sounds. Teka lang. Ang layo sa bibig niyan Kaya nga ako yung ngayon nagturo sa beatbox ay bubu. Sige, kaya mo yan Sound check! Pahinga na po kayo. Kami na muna. Kanina pa kayong alas 7 Uy, fiesta ngayon, hayaan mo sila. Pista ba ngayon? Oo. Kaya sarap ng pinakain sa atin doon, Oo. Ngayon lang ako nakakita na yung, yung pork, in-slice. Yun. Tapos yung masarap alam niyo po, dito lang po ako nakakita ng, yung naka-roll, parang fried, May vlogger, Tapos dito rin po ako nakatikim ng napakasarap na kanin po dito sa Apalit. Anong pake nyo? Ayusin mo na! Listen to my sounds. Pangit mo.
Listen to my sounds. Sound check! Ate, ako lang po yung anganga. Sabi ni ate, oh. Gusto mo mag-beatbox? Tontuwa si kuya, oh. Mautot ka niya. Listen to my sounds. Broken. Broken yarn. Baby, wag ka naman, dahan-dahan lang. Ten-tenanen, tenanen, tenanen, ten-ten. 79. Palakpakan nyo naman! Ano ba? Lakas Listen to my sound. Oo. Layo sa bibig niyan eh. Kaya ko rin yun eh. Ay, nakita mo na palakpakan! O, di ba? Teka lang, ako na lang. Ako na lang. Pera mo ko ng mic mo muna. Okay, Board of Judges, seryosohin na po natin to kasi bago po tayo matapos, gusto namin ibuga namin lahat ng talent namin. Alam niyo po ba yung sinundan namin, yung nag-mentalist? Yung kayang basahin ng isip nyo, hindi sa pagmamayabang kami lang po nagturo nun. Yes po. Sir, pahawak po ng mic. Ano pong pangalan niyo, sir? Marty. Marty? Correct, si Marty to. Palakpakan natin si Marty. Sir Marty, isip ka lang ng number from 1 to 100. Sir Marty, from 1 to 100 sa isip lang. At wag na wag niyo pong babaguhin kahit po magkamali ako, okay lang po. Okay? Sir Marty, yung sasabihin po ninyo, kahapon pa lang, at hindi po kami tatayo dito from Taytay Rizal para magkamali. Kahapon pa lang ay naisulat ko na po yan sa aming mahiwagang papel. Sir Marty, ang number na nasa isip nyo ngayong gabi ay walang iba kung hindi. Number 97. Yes or no? No. No, that is correct. It's a no. Palakpakan naman natin si Sir Marty. Next. Gusto namin seryoso na. This time, this is a magic. Pupunit ako ng papel. Ang laki niya na. Buntis pa yan. Kaninong asawa to? Naggagala pa. DJ, pareting nga kami ng kahit anong klase ng love song dyan. Okay, guys, serious na to. Pupunit ako ng papel tapos kakainin ko paglabas. Buo na siya ulit. DJ, any kind of love song, pa-play po. Yung angas ng kanto. I just woke up from a dream. Ayan guys, pinunit. Where you and I had to say Pinunit. goodbye. Pinunit. Nang pinunit. Nang pinunit. Pinunit. Punit. But since I survived, I realized Kinain. wherever you go, that's where I'll follow. Whoop. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night. Walang baka naman natin siya guys. Galing ah. Serious Magic. Wow. Serious Magic. Ay ako na nga lang magsi-Serious Magic. Puro ka na lang ganyan eh.
Ako na lang magsiserious, Magic. DJ, bigyan mo ako ng malupit na love song. Yung tapo, yung malupit. Love song. Selos. Opo, kahit anong love song, play. Bisa mo, may time limit to. Tapos yung ilaw, dim. Yan. Madilim, madilim, madilim. Madilim. Yan. Cooperation, 10%. Maraming salamat po. We are the JJ Brothers. Thank you so much po. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Hope na nag-enjoy po kayo. Thank you po. Sana po manalo kami. There you have it, ladies and gentlemen. That is the performance of the JJ Brothers. Nakalimutan natin ang ating mga problema with that performance, no? Pero ang susunod, hindi siya magpapatalo. Okay? So again, judges, audience, ladies and gentlemen, huwag na natin patagalin pa. Ang susunod ay manggagaling sa Makati City, all the way from Makati. Tingnan natin kung kanina tuwa tayo, ngayon naman matatakot tayo, ladies and gentlemen. Live here at Barangay Balukok, Apalit, Pampanga. Our contestant number 8, Corazon, ang unang aswang.
Thank you so much, Corazon ng Unang Aswang. Mga kapamilya, ang susunod po na contestant po natin ay nangangailangan ng total darkness at advice lang po sa lahat ng manonood, kaingatan po because our next contestant will be using the element of fire. Again po, sa lahat ng manonood, kaingatan po, ang susunod na contestant ay gagamit ng elemento ng apoy. Okay, without any further ado, all the way from Olongapo City, judges, audience, malakas na palakpakan for Aces of Fire! Lights off lang po. Ayan. Yes, maraming salamat sa ating lights and sounds. I believe it's now ready. Ladies and gentlemen, malakas na palakpakan for Aces of Fire!
puso kong matatag sa katotohanan, handang isugal ang aking buhay. Awit ng lupa, tinig ng lakas, mapatay ng lahi, tagapagtanggol ng wagas. Kung guguho man ang mundo sa paligid, ako ang lupa, matibay at matatag. Sa bawat sugat lupa'y humihilom, sa bawat luha ako'y bumabangon. Katapatan at tapang aking sinumpaan, sa ngalan ng ina, sa ngalan ng bayan. Awit ng lupa, tinig ng lakas, pantay ng lahi, tagapagtanggol ng wagas. Kung guguha man ang mundo sa paligid, ako ang lupa, matibay at matatag. Isinusumpa ako sa ngalan ng lupa, isinusumpa ako sa ngalan ng dugo. Walang kasalanan, ako'y tatayo, hanggang sa huli ako'y totoo. Awit ng lupa, tinig ng lakas.
Anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. For a new danger, and this is very, very important. You'll know when it comes, with warning and without any warning. The atomic bomb. There you have it, ladies and gentlemen! Isang mainit na performance ng Aces of Fire! Mga kapamilya, huwag po kayong mag-alala. Konti na lang po ang contestant natin para matapos ang ating Got Talent tonight. Eto na! After that very firing performance from the Aces of Fire, tawagin na natin our contestant number 10, all the way from the city of San Bernardo. Mga kapamilya, malakas na palakpakan for The Hoods!
Once again, conquering the center stage from the city of San Fernando. Malakas na palakpakan for The Hoods! This has been the most extraordinary experience of my entire life. Are you ready for it? I'll be your host this evening. My name is Taylor, and welcome to the Eras Tour. You're making me feel excellent right now. Are you ready for it? Nice to meet you. Where you been? I could show you incredible things. I can make the bad guys good for a weekend. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. We wear short skirts, I wear t-shirts. Please cheer, Captain Ned. I'm looking for has been here the whole time. If you could. Oh, I remember you driving to my house in the middle of the night. I'm the one who makes you laugh when you know you're about to cry. I know your favorite songs, then you tell me about your dreams. Think I know where you belong, think I know it's with me. Can't you see that I'm the one who understands you? Give you all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Baby, we can shake, shake, shake. Yeah. 'Cause the play's gonna play, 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 play. And the heat's gonna hey, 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 hey. It's gonna shake, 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 shake. Shake it off, Taylor Swift. So young when I first saw you, when I met you on the outskirts of town, and I said, for your sake, I've been feeling so alone. I'll keep waiting for you, but you never come. It's just in my head, I don't know what to think. He knelt to the ground, pulled out a ring and said, yes. This has been the most extraordinary experience of my entire life. Thank you so much! That is the performance of The Who's from the city of San Fernando. Malapit na tayo. We're near end of our competition. At eto na, tawagin na natin our contestant number 11 all the way from Antipolo, Rizal. Gagamit ulit po siya ng Total Darkness because our next contestant will be using the element of light. And mga kapamilya, isang malakas na palakpakan para sa ating contestant number 11, Amazing Light Artist!
Once again, malakas na palakpakan for the amazing Light Artists. Battle of the Judges. B, sino ba ang ipangtatapat mo sa pabato ni Miss Annette? Eto na. Excited ako ipakilala sa inyo. Alam mo, sa totoo lang, iilan lang ang mga light artists na kilala ko dito sa Pilipinas. At sa lahat ng light artists na nag-audition sa Battle of the Judges, eto talaga yung nakakuha ng aking atensyon. Kasi he knows how to tell a story. Sa totoo lang, nung panahon na nag-audition siya dito, maraming naiyak. Kaya naghanda na rin kayo sa emosyon ninyo. Susunod na pambato sa Battle of the Best, I see Erwin Reyes. So ang tingin ko sa'yo, hindi ka lang isang simpleng light artist or light technician. Talagang artist ka kasi yung mga subject mo, yung mga images na ginagawa mo, may mga depth, mayroong dimension. Hindi lang siya simpleng monochromatic. So nakikita ko yung artistry doon. Napaka-poetic ng pag-express noong art mo doon sa audience mo. May pagka-world-class yung talent. Mga kapatid, isang kapanapanabik na light art performance ang inyong sunod na matutunghayan courtesy of Erwin Reyes. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place, it was brighter than tomorrow. And if you really try to find there's no need to cry in this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. إذا قدرت تعرف الحب لا يمكن يتدار. الحب قوي يهتم فقط بالعطاء. إذا حاولنا سوف نرى في هذا النعيم لا يمكن أن نشعر خوف من الرهبة والحياة. ما تشعر دائما الحب يسعدنا نكبر عالم أفضل عالم أفضل. Heal the world, make it a better place.
for you and for me. والحلم الذي نحلمه سيعطينا وجه جميل والعالم الذي أملنا به سوف يلمع. Then why do we keep strangling life when this earth crucify its soul? Though it's plain to see this world is heavenly, be God's glow. We could fly so high, let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. اسمع حياة بلا خوف معنا أكيد دموع الفرحة نرى الأم تحويل السيوف إلى الحمام. We could really get there if you cared enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. You and for me. You and for me. You and for me. Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami nagkulang sa aming pag-uwa. Di ka namin isusukat kung hindi ka pa sumunan. Huwag niyong tapakan ang katarungan.
Dinadagdag hinggat damdamin Pinapasanin hanggang sa mga mata nyo'y mamulat Sigaw na sumasalamin sa sumpa niyong mag-isa Aming tuluyan na wala ng bisa Sinahulog, di sinapuso bilang ng buhay ng tao Yung mga hari-hari ang pagkalaki na ng mga ulo Yung kalilimutan na hawak-hawak namin ang inyong trono Naririnig niyo ba ako, pangako na ba ako dahil sa korona sa ulo nyo Hindi na magpapaalisin pa sa mga rehas mo Di mabubuwag ng kahit anong masita Ang katotohanan ko Di mo na malay ang lupa
Ladies and gentlemen, amazing light artist, our contender number 11. And we are down to the last act tonight. So, eto na, wag na natin patagalin pa ang kukumpleto ng 12 acts tonight. Judges, beautiful people of Balukog, Apalit, Pampanga, our contestant number 12, Baby J from Tarlac City. Take a tambourine, go and get yourself a whistle and take a tambourine, go and get yourself a whistle and take a tambourine, go and get yourself a whistle and take. Everybody. Take a tambourine, go and get yourself a whistle and gotta shake that. Thank you so much. At eto na, while they're tabulating the scores of our 12 contestants, mga kapamilya, pwede po ba natin tingnan na ang ating monitor because kagaya ng pinangako natin kanina, flashing on our LED screen is the highlight of our Kapistan no 2025 and this year 2026. Let us enjoy and celebrate the Kapistan ng Barangay Balukog, Apalit, Pampanga. Welcome to a spectacular night filled with beauty, talent, and inspiration. We proudly welcome you all to the Little Miss Balukog 2026 Grand Coronation Night. Welcome to a spectacular night filled with beauty, talent, and inspiration. We proudly welcome you all to the Little Miss Balukog 2026 Grand Coronation Night.
Welcome to a spectacular night filled with beauty, talent, and inspiration. We proudly welcome you all to the Little Miss Balukok 2026 Grand Coronation Night. Reyna ng Balukok, baryong alang lusok, matibeng portelano, dilugluban ng baryo. Masaganang pupul, kikaming pagmaragul, divinian sa makiramnam, iyapong divinang ikalam. Fiesta ng panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling manangle, pasalamatan ng mikabiye, malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman, balukok fiestang lugod, abe-abe itugod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tuningdawang kapampangan, fiestang masagana, ting taong magsaya. Patulunan ning birhen, kalupuran dering mamalim, balukok barangay ting mahanay ang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling mananle, pasalamatan ning mikabiye, malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman, balukok fiestang lugod, abe-abe ituntu. Barangay Balukok, manalangin kingkayang lagyo, Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay, miking biye at Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya, puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay, liwanag ng buhay. Sama-sama po natin ipagdiwang ang talento, kultura at saya ng ating komunidad. Tayo'y magkakasama. Sa
Congratulations to the amazing light artist. Yan. Amazing light artist, please come up on stage and receive your prize, of course, given by our judge, number 3, Honorable Mac Capullo. And here we go. May I request our 3 judges to award the first runner-up and the grand winner tonight. Eto na. Siyempre, eto na. Our 3 judges will award the first runner-up first. Okay. Barangay Balukok Katolad 2026. First runner-up goes to, garnering a score of 96.3%. Congratulations, you're this year's first runner-up, Aces of Fire. Aces of Fire, will you come up on stage and receive your prize? Of course, to be awarded by our 3 distinguished panel of jury. Congratulations, yan. And of course, awarded by our 3 panel of judges. At eto na, the grand winner to be awarded again by our 3 distinguished panel of judges. Barangay Balukok Got Talent 2026 grand winner goes to, with an average score of 98.6%. Congratulations to Miguel Damina Cecil. Congratulations, Miguel. Please come up on stage and receive your prize, to be awarded, of course, by our distinguished panel of judges. Congratulations to all the winner at maraming salamat po, Barangay Balukok, Apalit, Pampanga, for of course supporting our this year's Got Talent 2026. God bless everybody. And of course, to God be all the glory. Maraming salamat po to our panel of judges. Thank you for sharing your expertise. Maraming salamat po. Good night, everybody. God bless everyone.